Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, ang gagawin ko po ay ang strawberry cheesecake. At ang mga kakailanganin at ang ingredient ay ang strawberry fruit, butter, gelatin with flavored strawberry, and then cream cheese, at ang Nestle cream or heavy cream, and then the confectioner sugar kung wala kayong sugar, at ang digestive biscuit. And then let's proceed to the layer, yung pinakailalim ng cheesecake. Magka-crush lang ako ng digestive biscuit. Depende sa dami or sa laki ng cheesecake na gagawin nyo. Depende rin sa dami ng ika-crush nyo na biscuit na digestive. Pwede rin kayong gumamit ng graham kung meron kayo. So wala kami yan. So ayan ang ginamit ko. And then, let's proceed na magtunaw ng butter. Depende rin. Kayo na tumansya kung gaano karaming butter na kailangan nyo para sa crackers or sa biscuit. Nahirapan ako magsalita. Ngungo pa ako kasi may sakit ako. Pasensya na. So, melt the butter. Then, ihalo natin sa biscuit. Depende sa inyo yan Pero wag naman sobrang rami. Para hindi naman siya tumigas ng bonggang-bongga. Then, pag okay na yung crackers with the butter, pwede nyo na siya i-flat sa baking platform. Yung pinaka-mold ng cake. And then, syempre, kumuha ka ng baking paper para madali mo siya i-transfer if ever na ita-transfer mo siya sa lagayan ng cake mismo. Ayun lang yung ginagawa ko. Tapos, ikakat mo yung gilid. After nun, pag okay na, pwede nyo na i-flat yung crackers with butter. Pwede kayong gumamit ng spatula or kutsara. Like this one na gagawin ko. And then, pag okay na, na-flat nyo na, pwede nyo na siya i-ref para medyo tumigas-tigas bago ilagay ang mga iba pang ingredient. And then, let's proceed sa pinaka-cheesecake. Umpisahan ko sa Nestle cream or heavy cream. Kailangan yung texture niya is parang thick. You will see pag na mix na siya.
So, pag na-achieve nyo na yung pinaka-thickness na hinahanap nyo or yung thicky ng heavy cream, pwede nyo na i-add ang cream cheese. Ang gamitin nyo lang yung original na Philadelphia ha. Huwag yung light. Pag na-mix na lahat, pwede na kayo mag-add ng sugar. Wala akong sugar, ordinary sugar at that time, so gumamit ako ng substitution, yung confectioner sugar. Nakalimutan kong bumili. Out of stock na pala ako. So, ayan ang ginamit ko. Then, after that, mix it. Pero wag yung bonggang-bonggang mix, yung one-way mix lang. Para lang kayo nagpo-fold lang ng cream. And then next, nagtunaw ako ng gelatin para ihalo sa pinaka-cheesecake. Cheesecake cream, ganon. Para maging fluffy siya pagkatapos na ilagay sa ref. Pag isa-serve na, makikita nyo mamaya yung pinaka-texture niya after. Pero huwag nyo ilalagay ng mainit ha. Medyo maligamgam, pwede nyo na siya ilagay. Then, pag minix nyo siya, folded din. Ayan, medyo maligamgam na siya. So, ihahalo ko na siya. And then, yung pag-mix ko is folded lang with care, syempre, para hindi naman masira yung pinaka-cheesecake natin. Hindi siya malusaw ba? Like that. Mix it, folded. And then, pag okay na-mix nyo na, pwede nyo na siya ilagay dun sa crackers. I-flat nyo rin yung pagkakalagay para pantay.
And then, pag na okay na, pwede nyo na siya ilagay sa ref. Tapos, habang naghihiwa tayo ng strawberry para sa toppings, pinapalamig natin yung cheesecake. Kasi, lalagyan natin siya ng toppings para naman kahit papaano matigas-tigas na. And then, okay na yung paghiwa. Lalagyan na natin yung toppings. Depende kung anong topping or design na gagawin nyo. Pwede naman siyang crushed strawberry or yan, ganyan, buo lang. Kayo, nasa inyo yan. Prefer nyo yan kung anong bet nyo. Ako, ayan lang para naman may makagat pa at may manguya pa akong strawberry kasi paborito kong prutas yan sa lahat. And then yan, kung gusto mong punuin yung cheesecake mo ng strawberry, nasa sayo pa rin talaga yan. Ikaw may decision yan. So ako, I like strawberry, I love strawberry, and ayan na siya. Then after nyan, nagtunaw ulit ako ng gelatin, tapos pinalamig ko siya konti. Then, ilalagay ko siya sa toppings para hindi magalaw ang strawberry fruit toppings natin. Kailangan tunaw na tunaw yung wala ng sugar ha. At maligam-gam, hindi mainit. Remember? And this is the finished product. My strawberry cheesecake. And that's it guys. Thank you for watching. Hope you like this video and share nyo na rin kung gusto nyo. And don't forget to subscribe and click the bell button para ma-update kayo sa new video ko. Maraming salamat sa panonood. Thank you! Bye-bye!